Kamusta guys? Welcome back to our channel, and for today's video, gagawa tayo ng anti-Valentines look. Pero, first things first, caution lang, itong buong video na to ay puro banat, hirit, at hugot. Okay? Matinding hugot. So, mga bawat minuto may hugot si ate. Kung ikaw yung tipo ng tao na ayaw mo nakakarinig ng hugot or ng mga negativities sa love life, at kung masaya ka naman sa love life, please watch at your own risk, okay? Hindi ko kasalanan kung maiirita ka, hindi ko rin kasalanan kung bigla kayong maghiwalay ng boyfriend mo after this video. Hindi ko kasalanan, okay? So, kung gusto mo malaman paano i-achieve itong look, girl, sobrang bilis lang, then please keep on watching! So, ginawa ko muna yung isang side ng aking mata. So, ngayon, uulitin natin siya. Papakita ko sa inyo paano gawin dito. Sobrang bilis lang. Tatlong kulay lang yung ginamit ko. So, pag nagwa-black eyeshadow kasi ako na intense, nagkakalat kasi siya, nagkakaroon ng fallout. Parang falling out of love na fallout. So, ayun. Wag muna tayo mag-foundation. Una, pe-prep ko muna yung eyelids ko using a concealer from LA Girl. Para lang mas mabilis tayo mag-blend, huwag mo muna siyang iset with powder. Una kong transition shade na ginamit ay itong BLK. Ito yung kanilang Intense Color Liquid Eyeshadow. Next naman is itong pula. Gumamit lang ako ng red na lipstick. Preferably sana yung parang crayon o kaya yung bullet lipstick. Yung cream type siya, hindi siya yung liquid lipstick na matte. Medyo mahirap kasing i-blend yun eh. Next is color black na eyeshadow. Kahit anong color black na meron ka. So for me, gamitin ko itong si SMOKEY. Mas okay dito kung dahan-dahan lang yung iyong pag-build up ng inyong relasyon. Ng iyong smoky eye. Again, dahan-dahan. Pagbiglaan. Kasi nagmamadali. Minsan magsisi kayo sa bandang huli, nagmamadali sa relasyon ninyo. Take it slow. For my cat wing, ang ginamit ko ay itong si BYS na smudge-proof, waterproof eyeliner. Kahit ilang beses kang iwan, kahit ilang beses kang umiyak sa kanya, hindi ka nito pababayaan. So ngayon, magmamaskara lang ako, mag-false eyelashes, lilinisin, and then babalik ako, promise. Okay, I'm back. Sabi sa inyo, babalikan ko kayo. Hindi ako katulad ng iba dyan. Nagpo-promise na may aayusin lang daw sa sarili nila. Tapos hindi na grabe. Pag meron ka talagang pangit na nagawa sa eyeshadow mo, kaya hindi siya ganun ka-blended, maayos siya ng eyelashes. Hindi sorry, hindi dasal, hindi paghihitay. Eyelashes ang sagot. Ngayon, proceed na tayo sa ating foundation or ating base. Alam niyo na yan, sa relasyon, kailangan may maganda kayong base. Yung maganda yung inyong pundasyon sa isa't isa. Dahil dyan, para maganda ang base ng ating makeup today, gagamit tayo ng ating True Match. So, L'Oreal True Match, ito yung kanilang primer. Meron siyang micro blur technology. Ayan, kasi tayo magaling sa mga malalabo. Alam niyo yun, yung lalambing-lambingin kanya, tapos biglang may kalambing din na iba. Ang labo! May prime na tayo. Ayan. Lagyan natin din sa malalaki ang ating pores. Malalaki ang butas sa mukha. Ayan. Mas okay na may butas ang mukha mo kaysa sa may butas ang relasyon ninyo. Okay. Proceed tayo sa ating foundation. At ang gagamitin kong foundation ngayon is yung aking holy grail na hindi talaga ako pinapabayaan sa coverage. At ito ay ang Revlon Color Stay Foundation for oily to combination skin. Actually, paubos na siya. Bubuksan na natin ng bote. So, diba? Ubus na siya.
Okay? So, parang nung nabubos lang yung pasensya niya sa'yo, no? Tsaka yung naubos yung pagmamahal niya sa'yo. Kasi naman, gastos ng gastos sa makeup here. Next ay ang ating blush on. At ang gagamitin ko actually ay hindi blush on, kundi single eyeshadow ni JCAT Flying Solo. Ang next natin ay, of course, highlighter. Kay JCAT You Glow Girl Baked Highlighter in the shade Crystal Sand. Pag tinatamaan talaga siya ng ilaw, kakaiba talaga. Ayan. So, dito, ayan. Sabi ko na nga pala yun. Kailangan medyo blinding yung highlight mo kasi sabi nga nila love is blind. So, bulagin mo na lang sila ng iyong highlight para makahanap ka ng true love mo. The look is almost complete pero sabi nga ni Ariana Grande, almost is never enough. Siyempre, hindi mawawala ang lipstick natin. And ang gagamitin ko ay from Bilena ang kanilang liquid lipstick in the shade Iris. I wanna see the light. So this, guys, is the final look. Sobrang nagustuhan ko siya, especially the lipstick. Yung lipstick talaga yung nagdala sa look actually.